Good morning, good morning, good morning. Eto kami ni Bebe. Ayan, nandito kami sa panibagong community. At gate crasher kami dito kasi hindi naman kami taga dito. Pero nagpupunta lang kami dito to explore kasi malawak yung green space nila, oh. So, eto newly, ano pa lang to. Hindi pa tapos yung development ng community na to. So, kung sa amin, mga less than 10 minutes drive from dun sa place or sa community namin. Tapos, ayan. Yung building na yun, ano yun, parang homeowners association yun. So, ano, mahaba yung walking trails dito, kaya magandang mag-walking dito. Tapos si Bebe na-enjoy niya talaga yung paglalakad. Ay, basa yan, Be. Dito tayo, oh, kasi mad yan, eh. Opo, muddy puddle yan. O, dito ka na lang sa may semento. So, ayan. So, papakita ako sa inyo kung ano bang meron dito. And at the same time, kasi lately, marami akong nare-receive na questions kung paano ba makapahanap ng employer dito sa Canada, kung paano ba makakuha ng job offer, kung ano ba yung mga legit na website na pwedeng magpasa ng applications. So, yun yung mga questions na nare-receive ko lately. So, i-discuss po natin yan habang kami ay nag-walking dito sa napakagandang view na ito ng community na ito. So, kung hindi pa po kayo part ng ating family/community, be a part by clicking the subscribe button down below. Kasi meron ng mga nagsasabi sa akin na nakasubscribe sila pero hindi sila nanonotify kung may mga bago akong upload. So, para po ma-notify kayo, kailangan nyo rin po i-click yung notification bell para ma-inform kayo kung meron akong mga bagong uploads na videos. So, habang nag-video na itong community at the same time ay magdi-discuss tayo kung papaano ba makakuha ng job offer dito sa Canada or kaya kung saan kayo pwedeng magpasa ng resume kung sakaling mag-a-apply kayo. Diba? Ayan, habang naglalakad tayo, siguro mas maganda yung view ang nakikita nyo, no? Kaysa yung mukha ko. Kaya kaya, ayan, mag-ano muna kayo. Enjoy nyo muna yung view habang nagsasalita ako sa background. Kasi ayan o, ang ganda talaga. Kung nandito kayo in person, maa-appreciate nyo talaga yung ganda nung surroundings, no? Kasi dito sa Canada, alam nyo naman, pagka ganitong summer, ay talagang enjoy namin to dahil mga ilang kembot lang, ayan, balot na naman kami ng yelo, hindi na naman kami makakalabas sa sobrang ginaw kung minsan, kaya pagka ganito ang panahon, maganda, ayan, so ine-enjoy namin yung mga sceneries na ganito, ayan, mga moments na to kasi summer na dito eh, so medyo maganda ng maglakad-lakad, walking. Ayan. Siguro uupo lang ako dun dyan, dito, sa ano na to. Tapos, ano, magkikwentuhan na tayo. Tapos, ayan, lakad, kwento. So, dito muna para diretso yung sasabihin ko. So, pasensya na muna kayo kung nagmamantika ang aking mukha kasi sobrang init na rin dito. So, extreme din yung init pagka mga ganitong panahon. Nung natatandaan ko kasi, nung ako ay, ayan, nangangarap din na makapunta dito sa Canada or actually nangangarap din ako na makapag ibang bansa nung time na yun. So, ano, talagang naghahanap din ako ng paraan. Di ko lang alam kung paano that time din kasi syempre mahirap eh. At that time, lalo na, hindi mo alam. Diba? At ngayon kasi lately may mga resource, ano na tayo, may mga online resources na tayo nakukuha, nakakapagbigay sa atin ng impormasyon. So, that time kasi almost 10 years na rin naman akong simula nung nakapag-abroad. So, during those times medyo mahirap. ang mga application. So, yun. Bale, ang nangyari noon, ano, yung kaya kung nagtatanong kayo, na-experience ko rin yun, na naghahanap din ako ng ways kung paano. Kaya nga yung mga nagtatanong, parang nakikita ko yung sarili ko doon sa sitwasyon nila, kasi ganun din ako dati eh. Nag-iisip ako kung paano ba ako makakaalis, 'di ba? Makakapangibang bansa. Tapos naalala ko lang sa sobrang ka-desperate ko, apply ako ng apply online. Naalala ko pa nga, nag-apply ako noon sa Saskatchewan kasi sabi nila madali daw doon, ganyan. So apply ako. That was maybe 12 or 15 years ago. Wala namang nangyari sa application ko. Wala namang may email nga. Wala rin akong na-receive eh. So, tapos, ano, kung ano-anong website ang in-applyan ko. Pero, syempre, hindi mo naman alam kung ano yung legit doon, diba? Pero mabuti nga walang nag-reply sa akin eh, kasi baka mamaya kung may nag-reply tapos hihingian lang pala ako ng pera, 'di ba? So okay na rin na walang nag-reply. Tapos syempre, isipin mo rin ano, yung parang kahit na halimbawa, meron kang kamag-anak sa ibang bansa na gusto mong puntahan, minsan parang ikaw na rin yung mahihiya na ano ba, humingi ng tulong, kasi syempre ayaw mo na rin minsan na siguro yung sitwasyon mo, ayaw mo nang makaistorbo sa kanila, kaya mas gugustuhin mo hanggat maaari na ikaw na lang mismo ang gagawa ng or mag-isip ng paraan para makapangibang bansa, diba? Para makaalis. So ganun din yung iniisip ko noon, pero hindi ko lang kasi alam kung paano ba ako magsisimula. So dito po sa Canada, before kayo na makakuha, no, or makahanap ng job offer, marami muna kayong syempre dapat ayusin. Ang unang-una para mapansin yung inyong application is dapat yung format ng inyong resume is ano, base sa kung ano yung standard nila dito, kasi kung hindi parang mahirap na na mapansin ang inyong application kung mali yung pagkakagawa ninyo. So it's better siguro na although gagawa naman ako ng video yan sa mga susunod na araw kung paano yung format ng paggawa ng resume na naayon dito po sa Canada. Ang next po kasi, maisingit ko lang pala, no, kasi kahit nasa Canada hindi pa rin nawawala yung mga scammer. Naku, ang dami-dami niyan, ano, sa cellphone ko nga eh, magtatawag-tawag na kung ano-anong minsan eh, binablock ko na lang yung mga ganong calls, kasi marami talaga dito sa Canada na mga nag-i-scam din. Minsan nasa labas naman sila ng Canada, pero minsan yung iba ha, nasa labas, tapos minsan naman dito mismo. Kagaya nga dun sa school ko, kasi diba minsan sa mga school merong mga job bulletins na nag-hire sila ng mga employees na graduate dun sa ganong school. So, it so happened na nakarating dun sa school namin na may mga applicants na hinihingian ng particular employer na yon or na employment na yon ng processing fee sa kanilang pag-a-apply sa trabaho, which is hindi naman dapat. So, yun. Kaya mag-iingat tayo dapat sa mga ganun na pangyayari. So, ayan. So, dapat doble ingat. Kung halimbawang alam natin na may mga pera ng involved, naku, ingat-ingat na talaga dyan. At alam mo, vulnerable talaga, lalo na kung outside sa Canada, vulnerable na, ayan, syempre, gagawin natin yung lahat, diba? Minsan, para lang makapag-abroad tayo eh. So, yun, kaya doble ingat na lang po, no? Pero, eto pong dito po sa Canada, kung halimbawa kami, let's say employer, no, maghahanap kami ng employee, whether sa outside or whether here dito sa Canada, at ikaw, kung ikaw din ay empleyado, no, na gusto mong makahanap ng trabaho. So meron po dito na tinatawag na job portal. So although legit yung website, ang problema yung mga ads kasi minsan hindi naman natin alam kung legit ba yung mga ano naghahanap ng empleyado, 'di ba? Kagaya nga dun sa nakwento ko kanina na sa school namin, legit naman yung website ng school namin. Kung halimbawa gusto mong makahanap ng trabaho at graduate ka doon, legit naman yun. Ang problema, yung mga nagsasend ng ads or yung mga nagpo-post ng ads doon, yun ang problema kasi minsan, ano, yun nga, hihingian ka ng mga processing fee, etc., etc., na kung hindi naman dapat. So, kaya dito sa website or sa portal na to, yun na lang po. So, legit siya kasi ito naman talaga ang sa Canada, ito naman talaga ang job portal dito sa Canada. Pero yung mga ina-advertise lang o pinopost nila, yun lang kailangan ninyong maging doble aware kayo doon. So, ang sinasabi ko pong website is yung job bank. I-click nyo yung website na yon, tapos magbabrowse kayo kung ano po ba ang gusto ninyo, kung per province pa, dun sa particular province na yun, like, dami lamok dun sa particular province na yun, or kaya naman kung sa particular industry na gusto nyong pasukan, halimbawa sa IT, ganyan, or kung gusto nyo dun sa halimbawa caregiver, yan. So, pwede po kayong makahanap dyan. So, ililink ko rin po yung description box para sure tayo na yun yung tamang website na nakiklik ninyo, kasi baka mamaya mali po pala yung website na maklik ninyo, so hindi problema pa yun, diba? So nasa description box po siya kung gusto nyong makita yung site na sinasabi ko. Siguro sa iba yun na ang ano alam na rin yun, siguro baka nga yung iba sa inyo nakapag-apply na dun sa ibang website na yon, no? Pero yun nga lang po, kasi gaya ng lagi ko rin pong na-mention ko na rin sa mga ibang videos ko, yung iba naman po ay gusto na kasi gusto nila na dito makakuha ng empleyado, so hindi sila willing na mag-sponsor ng employee. So minsan ang tinatanggap nila is yung nandito na sa Canada, pero may mga iba naman na gustong mag-hire overseas or outside dito sa Canada. So yun naman po yung kagandahan din doon, dahil at least may opportunity, pero hindi nga lang ganun kalaki yung chance, kasi yung iba nga ayaw na mag-sponsor, gusto dito na lang kumuha, diba? Kasi may mga cost din, ganyan, so plane ticket and everything. Pero yung iba naman, willing naman sila. So, they don't mind kung gumastos pa sila as long as makakuha sila ng right candidate para dun sa application nila. So, ayan, medyo mahaba-haba na rin yung nalalakad natin. Actually, nung umpisa, paikot-ikot lang ako doon, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Pero ang kagandahan kasi wala masyadong tao, so tahimik lang siya. Banda doon may mga sitting area, siguro uupo muna ako doon. Finally, natatanaw ko na rin sila, bebe. Hinahanap ko sila. Ayun, parang meron na ako nakikita. Hinahanap ko sila, hindi kami magkakitaan. Ayun na. Nakita ko na rin sa wakas. So, I hope na makahanap po kayo ng employer dyan sa website na yan. And then, yung valid na employer, And then, just give me an update po kung ano po, kamusta naman ang inyong job search or job hunt. And hopefully maging successful po yan, and hopefully makahanap po kayo ng employer, yung talagang genuine employer na willing talagang mag-sponsor sa inyo. So kung gusto niyo pa po ng ibang mga videos about sa buhay sa Canada, meron po akong playlist about that, so sana mapanood niyo po yun. And thank you for watching po. Hope to see you again po sa susunod natin mga videos. Stay safe, stay happy, and stay positive. God bless everyone. Have a great weekend. Bye!